Ano ba ba? Ano pun dah? Okay sa. Kaya tayo. Ay, namlayad eh. Proud of Surigao. Dito na ang butsak na. Kapoy. Ha? Punta ko pa nyo na pa yung handlong na yan. Lawa. Kuya lang, kuya. Hoy, tayo siya. Ano lang ko tiro? Ayaw lang yung kaya sila. Ano kayo? Tayo. Ano, guys. Jen. Hey, look. Ano kayo? Jok, sabol, jok.
Uy, nagbato, uy. Sumay na niya ako. Tingnan, katawan ba rin? Katawan. Beautiful eyes, Abby. Beautiful eyes. Pagtanong. Tanawa si Dutino. Tanawa si Dutino. Terus mari tanawa si Dutino. Smile, be